mo pagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Humingi po kami ng paumanhin sa pagkakalipulo sa ating devotion. Gawa po ng karoon po kami ng konting problema sa connection po tsaka sa pag sasaayos po nitong paglalive po. Purihin po ang Panginoon. Salamat sa ating Diyos. Tayo ay lumapit po muna sa ating Panginoon. Umawit tayo sa ating Panginoon. Awitin po natin yung pag-ising sa umaga. Pag-ising sa umaga, naalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangusap mo. Ayaw kong magkulang sa kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, sandigan ko, lakas ko ay nang gagaling sa iyo. Ayaw kong magkulang sa kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, aming Ama, salamat po sa panibagong kalakasan, panibagong buhay, at panibagong pribilehyo na kayo ay mapaglingkuran, Panginoon, sa simula pa lang aming araw, O Diyos. Kami ay nagpapasalamat na nagpupuri sa inyo sa isang buong maghapon na pagtatagumpay na ipagkakalob niyo po sa amin. At naniniwala kami pinagkalob niyo na nga po, Panginoon, dahil ang mga anak ninyo, Panginoon, ay hindi ninyo kailanman pinababayaan sa lahat ng pagkakataon. Salamat po, Ama, kayong patuloy na mangusap sa aming pong mga buhay. Ito pong aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Sa mapagpalang umaga pong muli sa bawat isa po sa atin, at makibukas po kaya sa akin sa aklat ng Unang Korinto, chapter 13, 1 Corinthians chapter 13, sa dalawang huling mga talata. First Corinthians chapter 13,
verse 12. Ganito bang sinasabi? Sa ngayon, para tayong nakatingin sa malabong salamin, ngunit darating ang araw na magiging maliwanag ang lahat sa atin, bahagya lamang ating nalalaman sa ngayon, ngunit darating ang araw na malalaman natin ang lahat tulad ng pagkakaalam ng Diyos sa atin. Ngunit tatlong bagay ang nananatili, ang pagtitiwala, ang pag-asa, at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Purihin po ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang mga salita. Salamat sa ating Diyos. Mga kapatid, ano nga ba talaga ang dahilan kung bakit tayo nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating Panginoon? Ano nga ba talaga ang pinapakaasam-asam po natin kung bakit tayo naglilingkod sa Panginoon? Marahil maraming tao ang inaasam na lumapit at maglingkod sa ating Panginoon, mananampalatayang katulad natin, at ang iba naman ay nagka-claim na sila yung mga mananampalataya din. Pero maraming tao ang ginagawang lumapit at maglingkod sa ating Panginoon sa dahilan ay talagang may pangangailangan lang sa ating Panginoon. At marami ang pangangailangan na ipatungkol sa kanilang buhay dito sa lupa. Kung ano yung mga pangangailangan. Like for example, maraming taong lumalapit sa Panginoon dahil may pangangailangan financially. Gipit, may problema sa financial. At may iba naman ay lumalapit sa Panginoon dahil may problema. Kaya lumalapit at naglilingkod sa ating Panginoon. Iba't ibang mga problema. Ang iba naman ay kaya nagpapatuloy din sa paglilingkod sa Panginoon dahil nararanasan nila yung pabor ng Diyos na sila ay pinagpapala sa iba't ibang larangan o iba't ibang mga bagay ay nagpapatuloy sila na naglilingkod. Ngunit ang kanilang kabuuan, halos kabuuan ng kaisipan at puso ay nakatuon sa paglilingkod sa Panginoon sa dahilan ng mga bagay-bagay dito sa lupa, na pandito sa lupa. Pero yung talagang mga tunay na mga mananampalataya, yung talagang nagmamahal sa ating Panginoon ay hindi lamang yun ang pinakakaasam-asam. Ang pinakakaasam-asam ay hindi lamang yung magkaroon ng magandang buhay dito sa lupa, hindi magkaroon lamang ng magandang kinabukasan na ano po, matagumpay na buhay dito sa lupa, kundi yung mga tunay na nagmamahal sa ating Panginoon, hanggit na inaasam yan ay yung marating talaga yung ipinangako ng Panginoon na buhay na walang hanggan sa langit na bayan. Yung pansamantala dito sa lupa ay hindi yun ang lubos na kanilang pinagtutuunan ng pansin. Yung mga naririto ay parabang secondary na lamang ng priority nila. Pero talagang top priority nila ay yung talagang sa kanilang kaisipan ay yung talagang magkaroon ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating Panginoon. Magkamit ng makamit yung pinangako ng Panginoon na makita ang ating Panginoong Hesus ng mukhaan at makita yung inihanda ng Diyos na napakagandang lugar para sa atin, tulad ng sinasabi ng sa aklat ng John chapter 14 verse 1 na sinasabi doon ng ating Panginoon na doroon ako sa aking ama at ipaghahanda ko kayo ng matitirhan. Sa English ay ginamit ay mansion, no? At ipaghahanda tayo nandoon mas nakatuon yung ating pong pansin. Hindi sa pagpapayaman sa mundong ito. Wala pong masama ang yumaman. Wala pong masama ang magkaroon ng maraming pera.
o maraming bagay sa mundong ito. No, pero hindi para lamang nabubuhay tayo para sa pagpapayaman sa mundong ito, kundi ang higit na pinagyayaman natin ay yung ating pong buhay espiritual upang magkamit nung kayamanan hindi pang lupa kundi kayamanan pang langit. Kaya ginagawa natin yung lahat ng bagay ng bagay sa paglilingkod sa kalooban ng ating Panginoon. Now, tingnan po natin. Yun yung gusto ko pong pakalubos na unawain po natin, ano, na tayo ang dapat na higit na binibigyan natin ng pansin ay yung bagay na makalangit. No, tulad tingnan niyo po yung sinabi ni Apostle Pablo dito. Sabi, sa ngayon, para tayong nakatingin sa malabong salamin, ngunit darating ang araw na magiging malinaw ang lahat sa atin. Ano bang pinapatungkulan niya dito? Yung pong bagay na patungkol sa langit na bayan. No. Yung sa ngayon ay bahagya natin nababanaag. Alam niyo po, kung titingnan po natin yung ilustrasyon ginamit ni Apostle Pablo dito ay yung salamin nung during the ancient time, no po. Nung time na yon kasi wala pa nung katulad ng mga reflector mirror na ginagamit natin ngayon na nababasag. During that time, ang binabanggit po ni Apostle Pablo ay yung mga metal na pinakinis para mag-reflect yung mukha mo doon. Kaya hindi ganun kalinaw kasing tulad ng linaw na ginagamit natin ngayon ng mga reflector. Naalala ko nung minsan ay mayroong isang ibon. Oh, ito, katulad nito, mayroon dito sa church ay mayroon pong ibon na ay naakala niya na meron siyang kamukhang ibon at nakikipaglaban siya doon dahil doon sa nababanaag niya yung kanyang sarili doon sa stainless na gutter ng church, no? Pero hindi marahil malinaw sa kanya kung ano talaga nakikita niya doon. Sa atin, para tayong nakaharap sa isang salaming malabo na bahagya natin nakikita yung ating mga sarili. At ano yung pinapatungkulan dito ni Apostle Pablo? Bahagya pa lang natin nakikita at nauunawaan kung gaano talaga kaganda yung langit na bayan niyahanda sa atin ng ating Panginoon. Sabi nga sa Bible, di po ba, hindi kayang arukin ng kaisipan ng tao ang kagandahan ng langit. Kaya, sa totoo lang, mas marami sa panahon natin ngayon, mas marami sa ngayon, sa atin, na naglilingkod sa Panginoon, hindi lubos na ma-describe talaga kung ano talaga at kung gaano talaga kaganda ang langit na inihanda ng Diyos para sa atin. Pero, kahit na bahagya pala natin nababanaag kung ano yung inihanda ng Diyos para sa atin, habang tayo ay nakikipagbaka, naglalakbay sa mundong ito, tinatapos natin yung ating takbuhin, may tatlong bagay po na mahalaga na hindi dapat natin makalimutan sa ating pong buhay. Ano yung tatlong bagay po na yun? Nakalagay din po dito sa ating pong pinag-aaralan na verse. Tatlong bagay na mahalaga, lalo na sa panahon po natin ngayon, ang daming nangyayaring problema, itong mga nangyayari sa atin ngayon na mga problema sa pandaigdigang problema, ito ay isa sa palatandaan na malapit na talagang dumating ang ating Panginoon. Kaya bahagya na natin nababanaag. Naalala ko nung araw, ang Pastor Joseph, isa sa mga conference mo natin noon ng Door of Faith, ay nagbanggit siya na talagang damang-dama na niya na talagang napakalapit ng dumating ng ating Panginoon. No, talagang napakalapit ng dumating ng Panginoon. Bahagya na natin nababanaag ang pagdating ng ating Panginoon. Kaya nga, anong dapat na gawin natin? Anong dapat na manatili sa atin? Merong tatlong bagay na ipinapayo dito si Apostle Pablo. Ang sabi po dito, sa verse 13, balikan ko na yung verse 12. Sabi dito, ngunit
Darating ang araw na malalaman natin ang lahat. Darating naman talaga yon. Sa ayaw at sa gusto natin, malalaman natin ang lahat. At sabi, tulad ng pagkakaalam ng Diyos sa atin. Sa verse 13, tatlong bagay ang dapat na manatili sa atin. Tatlong bagay ang nananatili. Ano daw po yun? Ang pagtitiwala. Ano po yung pagtitiwala? Pananampalataya. Na kahit na anuman yung nangyayari sa atin, ang dami ng pinagdadaanan natin, pero hindi tayo lulubay, hindi tayo titigil, hindi tayo hinto sa ating pong pananampalataya. Ano po? Tulad na lamang ng mga verses patungkol sa pananampalataya, tulad na lamang ng Hebrews chapter 11, ang pananampalataya ay paniniwala sa mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit naniniwala kang ito ay mangyayari. Ano po yun? Patungkol pa rin po sa langit yung ating pong pinag-uusapan. Naniniwala tayo mga kapatid na meron pong yung pinakakaasam-asam natin, hindi man natin nakikita pa ngayon, pero pinaniniwalaan natin na ito ay makikita natin ng literal. Matatamu natin, makakamit natin yung buhay na nasa piling ng ating pong Panginoon. Kaya huwag tayong mawawala ng pag-asa mga kapatid. Huwag tayong mawawala ng pananampalataya sa ating Panginoon. Kasama na dyan yung pagtitiis, kasama na dyan yung paghihintay talaga. Kahit nasabihin na natin, ang tagal-tagal lang pong ipinapangaral na malapit na dumating ang Panginoon, huwag kang mawawala ng pananampalataya. Huwag mong aalisin sa iyong puso at kaisipan na baka hindi mangyayari. Mangyayari yon. Mangyayari at mangyayari yon. Kaya mapatuloy tayong manampalataya na tayo ay darating yung panahon na isang araw tayo harap sa ating Panginoon. Biglang darating ang Panginoon sa isang kisap mata. No po? At pinananampalataya na natin yon na yung kanyang mga salita ay pangyayarihin ng ating Panginoon. Amen po. Yan yung dapat na isa sa dapat na mapakahalaga sa panahon natin ngayon na huwag mawawala sa atin yung pananampalataya. Yung pagtitiwala, sabi nga, yung pagtitiwala. Okay. Pangalawa, pag-asa. Maraming tao ngayon nawawala ng pag-asa. Kasi nga, napakaraming nangyayaring bagay na hindi na maunawaan sa mundong ito. At yung iba ay talagang sa hirap na rin ang pinagdadaanan. Alam nyo, minsan nagkukwentuhan po kami ng mga katatayan dito sa church. At sabi ko, darating ang panahon, hindi naman talaga ang magiging problema ay yung karamdaman na COVID o yung pandaigdigang pandemic o yung pandemic na binabanggit yan. Ang magiging malaking problema kapag ka nagtuloy-tuloy yan ay yung kahirapan. At doon, talagang maraming mangyayaring kaguluhan. Yung iba, mapipilitan na talagang kumapit sa patalim. Yung iba, mapipilitan na talagang gumawa ng kasamaan. No? Yung iba ay talagang mararanasan nilang magutom. No? Pero alam niyo po, yung mga anak ng Diyos, yung mga Kristiyano, dahil sila laging nagtitiwala, may pananampalataya sa ating Panginoon, yung pag-asa nila ay hindi mawawala. Hindi mawawala yung pag-asa. Alam nyo, bakit? Pinangahawakan natin yung salita ng Diyos. At yun yung pag-asa natin, yung salita ng Diyos, na hindi tayo pababayaan, niiiwan naman ng ating Panginoon. Amen? Kaya sa lahat ng pagkakataon, mga kapatid, sinisigurado ng salita ng Diyos sa atin na itatawid tayo ng Panginoon sa lahat ng mangyayari sa mundong ito. Yun yung dakila nating pag-asa. Ano po yun? Sa ngayon, ano po, tulad ng sinasabi ni Apostle Pablo, sa ngayon, nababanaag pa lang natin. Alam niyo po yung pag-asa, pagkaya yung umaasa ka sa sinasabi ng salita ng Diyos. Darating ang panahon, mga kapatid, darating ang pagkakataon, hindi ka lamang umaasa. Ano po yun? Ma-experience mo yung kabutihan ng Panginoon. Ma-experience mo ang mga kamanghamanghang mga gawa ng Diyos. At may mga pangyayari ng gano'n na pinaranas na sa atin ng Panginoon. Pero yung inaasahan mo ngayon na pwedeng mangyari sa kalooban ng Panginoon ay hindi mo lang basta
hindi ka parang sumusuntok lang sa hangin o sumusuntok sa buwan. Hindi po. Darating ang panahon, hindi mo lamang ito inaasahan, kundi mararanasan mo dahil ito talaga ay pangyayarihin ng ating Panginoon. Amen po. Panghuli ay yung pag-ibig. Mga kapatid, po hindi dapat mawala yung pananampalataya sa atin. At hindi din dapat mawalan tayo ng pag-asa. Lalong huwag tayong mawawalan ng pag-ibig, mga kapatid. Ito yung dapat na paghariin natin. Sabi nga dito sa binasa natin, ito na yung pinakamahalaga sa lahat. Yung sa tatlong bagay nito, mahalagang tatlong bagay, ano po yung pananampalataya? Manatili sa atin yung pananampalataya. Pangalawa ay pag-asa, at pangatlo yung pag-ibig. Alam nyo, yung pag-ibig, talagang kapag ka ito yung naghahari sa atin, pag-ibig na nanggagaling sa ating Panginoon, sa mga anak ng Diyos, nariyan yung patuloy na unity, nariyan yung patuloy na pag-uunawaan, pagpapatawaran, nandyan yung patuloy na pagbibigayan. Ano? Alam nyo, sa panahon po natin ngayon, hindi na dapat pumiral pa yung kawalan ng pag-ibig eh. Kaya hindi na maganda, alam nyo, nagtataka na lang din talaga ako sa, lalo na sa mga matatagal na mga Kristiyano na talagang umaasa na talagang ang Panginoon ay malapit nang dumating. Pero meron pa rin katampuhan, meron pa rin kasamaan ng loob, meron pa rin hinanakit sa kapwa, nagkakanya-kanya. Alam nyo po, hindi na dapat ngayon, hindi na ganun dapat ang maging damdamin natin, mga kapatid. Paalala po, ito ibibigay ko po ng diin. Sa panahon po natin ngayon, huwag na natin hayaan na makasingit pa ang kaaway na magkaroon ng barrier sa pagitan po ng mga Kristiyano. Barrier po sa pagitan ng mga mana ng palataya ni Kristo. Kung meron pong meron pong nangyayaring mga pag-aaway-aaway pa, di pagkakasundo, di pagkakaintindihan, mga kapatid. Ito'y gumawa na tayo ng hakbang ngayon sa ipagkakasundo. Gumawa na tayo ng hakbang ngayon sa ikaayos, ano po, maipadama natin sa kanila yung pag-ibig ng Diyos. At sana naman po, wala na sa mga Kristiyano yung mga tampu-tampuhan pa, yung inggitan, yung samaan ng loob, yung selos, ano po, yung pagkakaroon ng hinanakit, ano po, pagkakaroon ng division, ano po, pagkakaroon ng pagkakanya-kanya. Mga kapatid, ang kailangan natin ngayon ay magkaisa, at ang mag-iisa po sa atin, ang mag-unite po sa atin ay yung pag-ibig ng ating Diyos. Kaya kung gusto mo na maranasan talaga yung tatlong bagay na ito, na meron kang kapayapaan ng itong tatlong bagay na ito, yung pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, mga kapatid, kailangan nating sumunod sa kalooban ng ating pong Panginoon, no? Gawin natin kung ano man yung naayon sa kalooban ng ating Diyos, mga kapatid, no? Wala na yung tampo-tampo, tanggalin na natin 'yan. Hindi na, huwag na natin pasingitin yung mga 'yan, no? Huwag na natin. Kaya ang aking pong encouragement, ano po, kung meron po dito, no, na kapatid na mayroon pong katampuhan, gumawa ka na ng paraan. Humakbang ka na, ipadam mo sa kanya yung pag-ibig ng Diyos. Eh, pastor, hindi naman ako yung mali, eh, sila yung mali. Eh, pastor, eh, sila naman yung gumawa ng... Oo, di na natin pinag-uusapan sinong mali dito. Pinag-uusapan na natin dito, paano mo ipapadama yung pag-ibig ng Diyos. At sa pag-ibig ng Diyos, hindi na mahalaga kung sinong mali at sinong tama. Ang mahalaga na dito ay madama nila na sila'y mahal ng Panginoon. At wala namang bagay na hindi naayos kapag kapag-ibig na ng Diyos yung ating pong pinaghari sa ating pong mga buhay. Maniwala kayo sa hindi. Marami po akong naging karanasan dito na talagang hindi ko naman inaaway, pero inaaway ako. Ginagawaan ako ng masama, pero wala naman akong ginagawang masama sa kanila. Pero alam niyo po, pinagpatuloy ko lang na gawin kung ano yung mabuti. Pinadama ko sa kanilang pag-ibig ng Diyos. Ngayon, magkakaibigan pa kami. Ngayon, talagang pinapakita nila yung respeto. Bakit? Nakita nila yung pag-ibig ng ating Diyos. Mga kapatid, huwag natin sayangin yung panahon. Huwag natin, tatlong bagay yung
aking pong binabanggit sa inyo na dapat naman natili sa atin. Ano po yan? Pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Pero higit sa lahat dito ay pag-ibig. Nagtataka lang po ako, no? Ako'y nagpapasalam, na-inspired po ako sa isa nating kapatid sa pananampalataya. Gumawa siya ng hakbang para ipadama yung kanyang pagmamahal sa kanyang kapwa mananampalataya, kapwa mga kamanggagawa. Isang araw may natanggap po kaming tao, Pastor, message po pala, Pastor, pwede po bang mahingin yung pangalan nyo, address ninyo, telephone number, pati na rin po lahat ng mga pastor na under po sa inyo. At nais ko pong maging daan ng pagpapala sa kanila. Alam nyo, gano'n naman po talaga eh. Kaya ang sabi ko sa Pastor, salamat po ng marami. Ano, isang malaking pagpapala po ito para sa amin at sa mga kamanggagawa natin. Po. Pero sabi ko sa Pastor, sama nyo na nga rin po sa prayer na yung ganyang bagay ay magawa din namin. Ano po? Nasa po ng puso ko na magawa din natin yung ganong mga bagay. Maipadama natin na. Ang pinagtataka ko nga lang po ngayon, no, mayroong mga huwag naman hong mamasamain sa anong sasabihin ko. Pero maaaring mayroong pong tatamaan, ano, mayroong mga pastor o mayroong mga lingkod ng Diyos kahit hindi pastor. Nakikitang-kita na talaga yung kailangan ng tulong ng mga kapatid. Pero wala silang ginagawang hakbang. Kahit na meron ng sobra sa kanila, kahit na alam nilang meron silang kakayanan para tumulong, pero hindi nila ginagawa. At sana mabuksan yung kanilang mga puso at kaisipan. Aanin mo ba yung napakaraming kayamanan bagay sa mundong ito? Kung hindi ka naman nakapag-iimpok ng kayamanan pang langit. Yun ang mahalaga eh. No? Sasabi, Pastor, ito yung pinagpagalan namin ito eh. Dapat sa amin ito. Pagugugulin namin ito. Naglilingkod din naman kami sa Panginoon. Oo nga. Pero kung may magagawa ka maitulong, tulungan mo yung kapatid mo nangangailangan ng tulong. Tulungan mo yung kapatid mo na nangangailangan ng saklolo mo. No? Bahagi naman din yun ng pag-ibig, pagpapadama ng pag-ibig. Hindi na kailangan. Ang problema kasi sa atin, hindi naman siya lumalapit. Hindi naman siya nangihingi ng tulong. Hindi na kailangan yun. Ang kailangan ay, naalala ko yung pastor natin kapatid na yun, hindi naman kami humihingi ng tulong sa kanya. Pero ipinadama niya yung kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng pagtulong nang hindi naman namin hinihingi yung kanyang tulong. At talagang ang dami na pagpala. Purihin po ang Panginoon. Nawa ay napagpala tayo sa salita ng Diyos na nahayag sa atin sa umagang ito. At patuloy na ang Diyos na ang mangusap sa bawat isa po sa atin. Tayo po yung manalangin. Aming dakilang Diyos, nagpapasalamat po kami sa oras na ito. At kami, Panginoon, ay inyong pinangusapan. Tulad na nga po ng inawit namin, Panginoon, ayaw namin magkulang sa kapangyarihan. Ayaw namin magkulang sa inyong kabanalan. Ayaw namin magkulang sa inyong mga salita, Panginoon. Tulungan niyo kami na sa pamamagitan ng mga salita ninyo ay makapamuhay kami ng naayon sa inyong kalooban. Tulungan niyo po kami na yung buhay po namin na ito ay magamit namin sa ikalulugod ng inyong dakilang pangalan. Sa buong maghapong ito, Panginoon, namin pong gugulan. Tulungan niyo kami, samahan niyo kami, Panginoon. Sa lahat po ng aming mga pinaplano at gagawin, Panginoon, pangunahan niyo po kami. Salamat po, Ama. Napakabuti niyo po sa amin. Tunay kayong tapat at dakila. Purihin kayo sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa atin. Muli po akong hihingi ng paumanhin sa pagkaka-late po ng umpisa namin sapagkat hindi po namin magawang makapasok kaagad. Ano? Sa tagal ko pong hindi nakakapag-live po dito ay hindi ko po alam yung gagawin ko. God bless you all po.